Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Eto ulit tayo sa isang bagong slime video. Gagamit tayo na itong Bilou Yummy Lemon, Yellow Glitter Glue, Contact Lens Solution, at itong baking soda. So, gagawa tayo ng fluffy slime. So, gagawin natin ito dito sa loob ng bote ng glitter glue at maglalagay tayo nitong ating Bilou Yummy Lemon dito sa bote ng glue. So, eto at gagawa nga tayo ng fluffy slime. So, eto buksan na natin itong bote. At ilalagay natin tong Bilou Yummy Lemon. Okay. So, dahan-dahan lang dahil di madaling ipasok ang foam. Okay. So, medyo i-press yung bote para mag-suction at papasok yung foam. Okay. Ayan. Then, lagyan natin ng konting baking soda. And then, yung contact lens solution naman, ang ilagay natin. Okay. So, eto. At konti pang baking soda. Oops. Okay. Tapos ay i-shake natin ito. So, shake it, shake it, shake it. Okay. Ayan. Parang nag-spread na yung foam, yung Bilou. Okay. So, shake ng mabuti. So, ayan. At medyo naghalo na yung glitter glue, yung Bilou foam. Alright, so pwede na natin itong ilabas at ilagay dito. Okay, so fluffy nga ito. Ayan. At ihalo natin ang mabuti. Wow! Ang cute ng pagka-yellow nito. At mabango pa ito. Amoy lemon. Okay. So, ilabas natin at manually na ihalo natin. So, i-stretch nyo lang ng i-stretch, tapos i-fold. So, fluffy yung slime na nagawa natin. Ang sarap hawakan sa kamay at dahil ito dito sa Bilou na ginamit natin, mabango ito. Yeah. So, napaka-simple nitong gawin. Napakadali. At nakita nyo naman kung paano ko ginawa ito kanina. So, yeah, sana ay nagustuhan ninyo at nasiyahan kayo sa video kong ito. Isulat ang inyong mga komento dito sa ibaba. Bigyan kami ng thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. So hanggang sa muli, paalam!